Malinaw na. Ayan po, good morning, good morning. Good morning. Ayan, 22, Friday. Friday ngayon, oh. Yun, nakaligo na ako. At sila Kuya Tugsok, yun, kakarating pala mga 10 minutes. Kakarating pa lang nila. Andito na, Kuya Tugsok. Manat ka agad. Yun yung di nandito. Yo. Amoy. Ano? Okay na dito? Kung ano yung tama, ano? Nakapirin yung tama. Ano ba? Ang binabutasan na yung ano, lalagayan ng PVC. Hindi ka ikot. Nawala ng signal ah. Tayo kay Kuya Tugsok. Makulimlim na naman. Kung di naubsan sa elbow, nagkukupret na. Abad na kintana sa matangan. Laos. Puti pa ako. Walang sadya dyan. Pero makikita po. Wala na ito premiere ko po lang. Ha? Sir, sabi ka na nagtitibag na ito. Kukuha ka ng lababo. Karibu. Meron mo talaga at sa premiere ko abi. Tubig. Wala. Wala tayong tubig.
Filter sa tubig, malan no? Katog siya. Filter sa tubig, Oo. malan. Baka tumanan. Pero arawan. Di ba umabot sa 5,000? Hala, usad. Tulong padis na yan. Kara? Tulong. 5,000. Padis. Kung magko pa lang sa pansadiri, ano? Pwede. Kaya ka di. Sila din makabutang. Oo. Hindi na may karabakal sa kuha. Mineral. Oo. Tama na kami kabit. Dawi kang magkabit. Oo. Dari mana kabit? Alisan naman ako kayo. Dala kang bulong ibubutang. Da. Hindi sa babal yan sama kasi pinakalaman loob. Mga ano to. So parang filter, pinaka-filter niya. Sara. Oo. Ah, daton. Ay, baba. Baba ko. Wala pa man dito. Dapat tadi, kau tadi manok alin mo na di. Ipareputan na di. Wait. Alin naman ito? Pero nag-go na pag-iiputan ito. Oh, photo. Kaya madaling makaraon. Ibay ka ko pag mabot para kuhaan sa sipot. Pat kuha mo na din. Bubutangan sa ano. Pato. Suposit. Okay na ito kanin mo. Kung ano. Ano to? No. Ako pa nag-iilom-lom pa kayo sa. Ay, ako. Oo. Ari nun. Ito. So, pag anak mo puti yan, sa mo sa nabait kong naligisan to ah. Ito ano. Kadto pa ako. So, ari ko magtutok ba sa dia? Uliso yan sa puti-puti. Puting sa day. Nakabayad ako sa naligisan to ah. Sa ako di basang ano kaya ganda kat nga na pa di ko di basang ano kaya Di binuno. Di binuno. Pit-pit sa araran kaya sa yung dating kuwan ni Doris. Pit-pit. Hindi ko nasasayang so. Kaya baka to pagmamang nanihili. Pero maragaman sa gray. Naudatan ito. Nabigis ako. Baka na. Ito. Baka na ano. Baka na. Nabigis Nasip na. ko. Pero mabagat kasi pag parang mang nanihili ito. Tabingi baga. Tadi mag-arigator tagi mo kasi bago ta nakataas kayo. Yan. Sari na kita mag-dede ang sa baba. Anong nakatkan king amo tagil dede ah. Nakataas kayo sa baba. Kita natin yang Ay, hindi ka nagigigo ah. di ariga na patro tagil dito Yan bago ka. ta. Dahil na mga kuha mo. Pag... Ika kaya atabingin. Di talagang tabingin mo nang talaga. Oo. Di ta kaya nasipat ko sa bago ta nakataas yan. Mabait ang magkaka. Premier ko. Noon tayo, ta. Nagsalit ay naanak po ito kanya mo dadapon. Pagkapila mo na oh. Sabi mo na yun. Tiula ko di. Mati ba? Pag di mo di. Sige Di mo di. Pag unang tawag ko ngayon di kayo lumapit. Pag subik kita sa dita payo. Puro sa na ding alok. Pag amo mo, ula ko di. Ay masakit mong maturakan subik kita sa dita payo. Ano mo na kanin ninyo? So, nag-iisip ako sa ikasura ka di darwa. Talong, tapos ano won? At kapigal ka ano, kaprosin. Sabi ko kaya kato. Marigo sa kentala. Nagpait na kami. Marigal darwa di pasuraon sa tinutubabalaw. Sana bino. Oy, mas morog nga yan. Ari tinutubabalaw. Bakal lang ito puro para to yan. Pagkatapos, pinirsen siya. Limon dito. Sito, sibuyas. Matagtag sa sili. Oh, ikaw amo ka. Yan o. Pinsing kong balaw ikaw. Ay, kulang mo lang dito pala. Huwag kagatikkan. Okay, ing 20. Ing 20. Dahil naman sa 5. Dilat sila kayo dahil still ka di. Ing 20. Araw ka na, Tutuban namin, tutuban. An nga ni, so, magigisa ba ka sa balaw? Oo. Abo ako so, kamati si bubutang. Gusto ko so, kumbaga so, ito na, iba. Iba. Ah. O minuragon ta, aking sa ko nag-aagawa alsum. Amo. Tapos sa asgan. Sili. Ang musil. Yan. Ano kay iba-iba. Pag-agisipan nung nga nakalaban, pwedeng dialog. Dialokon. Amo, ta, dilipisin na baka masarap. Tayo nalo ko nga ako.
Kalaban mo ngayon, nalo. Sabay arog ka, napaparog ka. Sap na lang Hindi mo kanya, ikaw lang kung kanyang gal. Sabi, hindi nga ako makapag-iinom. Bakit hindi nakakapag? Para tabaw. Halika, mainit man na diya. Hirap mo na yung daro. So, serum tabi yun. Serum ka. Hindi pa katulak. Baga mo lang na di bumaba. Tagpo na sila. Basta magkatagpo-tagpo na. Kung titingnan, napakadali, no? Hindi kasi siya marunong. Madali lang. Kumusta sa ano ko, Premier? Oy, pati ko yan, Sige lang. Iwan. Sige ito. Upo. Sabi ko, Pakaray ka upo, pakaray ka. wala ka pati ka pag vlogger tayo. Andyan na naman yung dalawa, palaging nag-away. Palaging nagdidiga. Lagi yung mga makulit pala yan. Mahirap pala yung magkasama. Asot pusa. Ano po bali na simbol lang nga ni Katugsok? Ano mo? Saksak mo. Huwag mo muna isaksak ate. Ikaw mo lang doon. Susubukan. Sabihin natin, wag mo muna. Subukan kumain ng kape. At testingan muna kape. Ubusin ko muna to. Sayang, mabasa pa. May tubig na agad. Ay, bubuhayin. Uno, paska. Pati yung tubig dito, para siyang naluluto dito. Yan pupunuin muna yung tangke. Kung puno ba ka ni Rukangki, Baliktad. kani ba ka nagdadagos? Pasok 14, ikaw tayo sa 14. Hindi pa natapos ito. Hop, bunot! Ano, pasaksak ko na. Ibot mo na sa mata mo. Sige. Sige na. Ano? Bunot? Dili. Yan, sinusubukan po. Ano, may tubig na. Anong tubig? Me, Huwag nang bunutin para diretso na. di. Mamaya, kakalasin natin ito sa ibabaw. Tayong mga kon. Bigyan mo. Lalapaw pa yan, papalin namin pa yan. Ilang araw di nakakalabas. Na-stuck pa din, ilang araw, mabuti po. Kapag ka, ano, kabit. Katapos na kuya, may bumaba. May bali, basta, lumabas na. Malinaw na dati ba ganyan? Na-stuck kayo. Tapos pagulog pwestro kaya, naiwag naman yan. Kaya di ko muna sinarilo sa ilalim para maka... Di maghapon natin buhayin yan. Oo.
Habang nagkuha kita kadi, naglinya na kita. Ayan po, bali sinubukan na nga. Dati nung na-stuck kasi ng 2 araw bago nakabitan ng ng water pump, kaya medyo lumabo ulit. Tapos nung paglagay ng straw, nagalaw. Ngayon, maghapon muna siya na bubuhayin para masubukan natin. Kumbaga, patapon muna dyan sa baba. Ito buti, kaya tiksok. Bali nung nung sinubukan siya, yung pinalinaw na, ito na yung tubig niya, malinaw. Yan yung tubig niya. Yan, testing. Hindi mo na sinaraduan para yung tangke malinisan din, tapos yung dumi hindi ma-stuck. Ang sabi mo! Amo po. Sabi mo, kuha na Ako na sabi mo! May yung mo na po. Maray na ito, nagkukaiba. Saan ba kaya si Bayaw? Ang vlog pa dito. Bago sa ingit ko, ingit ko ba sila sa barak? Umura na. Bago na pa. Medyo malinaw-linaw na po yung tubig. Nakainutin mo pati na niya. Oo. Ako mo din. Tangke. Ha? Ay, pag makuha na kang dapis, hindi ka rin saan gusto mo, kadakul. Puro ulam. Ay, kasag. 160 Numara, pusit. ako 20 doy. 220 pusit. Wala kilo. Tapos tadi kasag 160. Tama, pusit. Niya. Bago man lang. Ay, ano? Basta mga to, amang namamangkaan kung ako, lupay-pay na yan. Kaya 220 ami. Pag-araw ka di, wala di yun. Mansuol buton sa unod ko. So, maksa. Pagluto, ako pa sa mga disyo, plastic sa kalutod. Oo. Pagluto na sa kamul, buto. Sakal buton pag unod to, di na. Ay, di mo muna, tamang salat mo manan sa ngipon. Oo. Ang gani ka di minsan magawa, so, kaya ka na mag-order. Kakaon ka mo sa pusit. Kamu? Ilaw. Ay, dili. Luto. Luya ko ba? Kala ko ilaw. Luya ko ba? Ya, prito na lang. Lamaris. Ano parit? Oo. Pero may prito. Ano sila ako balaw? Nga, balaw. Adobo. Ika, amo ano? Pusit. May ugasan mo lang yan, mi. Dawaw no? Dawa ko na pre, masakit na. Luluto na dawa ko. Gulat-ulat pati lumot. Mati. Kaya mo? Itlog. Yung puro puti. Wala ka ito kinabit. 180,000. Baka kulang ka na 40. Kung puro puti naka ano? Puro puti. Nakala. Oo. Kulang sa 40 ka. Mga PPR. Sobrado naman sa 40. Ano? Yung puro, Kung puro puti ginamit, pati linya. Maganda na lang tingnan. Maganda rin yung presyo. Pati. Oo, matibay kasi di nadudurog eh.
Biruin mo nga pinapakuha ng concrete. Ito, matagal-tagal, malutong. Basag yan. Saka na. Malay mo makaipon. Ulit. Kaya magkakaroon sa kuwa. Kasi lang, ano pa, kasi sa bilang sa mga mapangan. Ah. Kapag palutin ko na ang gamit, Oh. hindi na alam mo na yan. Pandas ko, hindi ko na bila. Kaya yan sa mga gusto nga matagagat ang mas trabaho sa kanila. Sana pag-uulit-ulit ka. Tinanay dada. Kahit buwan pa lang ako, di ka nagsisa. Mas marunong pa ka, dahil kami kami ron. Ano talagang meron? Madulong nga meron. Mas kaya sa nag-amo ba yan? Oo. Amo tulis pa yung Hindi tutuya. ba nangyayari? Yan pa to yung pinakang Hindi ba yung mata. nangyayari? Pinakamadalino. Yung matalino, yung tumitingin lang. Na, taraw-taraw ko itong bunga yan. Tani nga pagkutro ako naman eh. Buko, Oo. ano talaga nangyayari? Oo. Dapat ang patrabaho at pareho Hindi ko mo totoo. sa pagmasarayan. Kapag hindi ako sila. Muna ko, tama ko. Talagang grabe na yan. Laging mag-away yung dalawa. Ang pinakamatalino ay meron. Kami na silakan, bayad. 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 Kunting mali mo pa lang, sirbol na. Tikon talaga. Hindi kasi. Tapos na. Dapat mo si Bray eh. Eh, wala ka, Gregor, tama ko sa'yo. Gaso. Malinaw na. Ang luminaw na siya. Maputi na. Oh. Kaya. Parang ko sana. Opo. Hindi mo na pagput doon. Pera ba ah? Dira ano? Pera ba ah? Babangit doon. Eh, go tayo sa telepon. Ito, ayaw mo ton? Sabi ko ba, ano? Na malinaw na. Oo. Salamat ma, kayo ang makakapaglaban na. Na subago unang buhay ko ha. Lubog subago. Kana istaka darong Aldo. Kararabong ka di darwa. Salamat sa gusto. Pirmi pating ka po talaga di. Di man nagtrabaho, ganyan ka po talaga di. Yan, nagulat na. Sige rabong ka di darwa gigi mo. Dito mo sa. Dito mo sa yung tao. Laging nag-aaway itong dalawang nagkagawa. Nagtutubo na nila gani. Di pa pala tuyo ah. Sa tangke, 16 plus. Pagbakan. Oo. Ito kinta na sa tuto taas. Mas magawin na ito tabo kung hindi siya pag hinangin, hindi matutumba. 500 liters. Oo. Maganda yun kasi kahit isang linggo mag-burn out, may tubig ka. Ang 500 liters yun. Next time na lang. Mag-ipon na lang. Oy, kung may budget, abang nandito pa sila.
Oo. Di na madoble sa gastos. Siya, tihitis ka ko. Naging pumula, mataraw. Ay, makulog ko yan. Bakit pala na pagmati mo, mas lalo. Away na naman sila. Kaya nagkikibo. Ano mo, ngayon, dalawa yan. Maraming araw kayo doon. Ayan po, malinaw na. Dahil naman piko na. Ay, walang tiko na. Ayan, malupit. Kaya ka sa... Gusto na ako na. Oo. Ako mang lupot ako. Ano na? Isip na. Ayan, tuloy-tuloy pa rin yung ano, yung tubig na pinapatapon lang muna. Oh, para lumina ng uso. Tapos yung laman din ng tangke, malinisan siya. Metro? Saan ba? Baka kayo mga karotan ng pagkakaya. Kasi nagdudulang. Pangit pag walang tangke, no? Kasi kada bubuhayin mo, lalagyan mo ng tubig. Ay, hindi naman. Hindi naman. Kaya lang, pangit yung walang tangki na walang pressure. Bakit yung iba pag ano, pag bubuhayin, pag saksak lalagyan mo na ng tubig? Ayun lang. May tagas na yun yung kanila. Tubo. Kung may nakita ko ganyan eh. Lalagyan mo na dito ng tubig, tapos bubuhayin. Tagas na yung tick valve nila at saka yung hot valve. Ganun pala yun. Pagka sa kawan, tikmatik, pag may singaw na doon sa ilalim baga, Oo. yun na. Kaya papatay-patay. Ibumba siya pag hindi mo lagay ng tubig. Oo. Yan, break in. Tapos bali din muna sa magkakaroon ng pressure, gawa ka ng yung tubig ay patapon muna. Tapon. Pag sinarado na siya, magkakaroon na siya ng pressure. Ito yung lagay ng pressure. Tapos makikita dyan, dito sa pressure na to kapag may tagas kasi bababa yan. Kung bagay pupuno muna. Pupunuin, magdamag din muna gamitin. Bumababa yan kasi dati na akong trabaho sa ganito sa mall. Kay Peter kami ni Bayaw. Pag nag-testing kami ng mga ginawa namin, nilalagyan namin ng pressure. Magdamag kami yan, walang tulugan. Kasi tinitingnan namin, minomonitor yung mga pressure kung bumababa. Kapag bumaba, akyat kami yan ni Bayaw dun sa mga ano, mga kisame. Hanapin namin yung may mga tumagas. Kasi pag malakas yung tubig, pumuputok yung ano, pumuputok yung mga tubo. Pag talagang malakas yung pressure ng tubig, sumasabog yan. Nare-repair namin ni Bayaw. Magka-partner kami yan ni Bayaw eh. Ginawa namin yung ano, yung dating Eber sa Pasig. Tapos nabili yun ng SM. Kami gumawa dyan. Sisimula na silang mag-layout.
Pinupuri, sinasamba. Ito po, kuha nito, nakakita nyo, ginagamit ko sa galing bakal. Oh. Yung iba kasi, liha. Liha. Pag liha kasi, lalo pa Pino. itong lumiliit siya, kuminsan, lalong tumatagas tuloy, nabubunot na siya. Bubunot. Kasi yung liha pag ganyan, nabibilog siya. Bibilog. Kaya ako lang, lagaring bakal lang, para kaskas mo lang. Parang may ano, Maluwag pagliya. Pag liha kasi, ganyan-ganyan mo, lumuluwag. lumuluwag. Yan. Oo. Dito liko lang, kaskas lang. Yan ang nakuha dyan. Yung iba, nagtatanong bakit daw lagaring bakal. Mas maganda yung lagaring bakal na kapit-kapit. Oo. Ano yung kakapit ko? Siya sa bintang tayo. Kaya pa, parang kung gusto mong buhok. Ano ito, Juan? Bibili ka pa kung mga iniisip. Problemado. Huwag ka iniisip pa. Mga babae daw yung iniisip niya. Kumain. Dapat ang mutabi. Dapat pa ako sa. Ano, pagkain mo, di mo ka pwede mong buwan. Naging magbabayan, bumigay pa. Yun na. Kasi na yung kakapaan, wala naman po yun. Malamig pati yung ano. Malamig yung tubig niya, presko. Oh. Ganda. Mga bato-bato. Hindi mo na. Ributi. Lupit oh. Ah, silimento siya para di magano galaw. At yan po, yan nga, nasubukan na. Sinubukan na natin yung motor. Pero bago to binili, bago to dinala dito, sinubukan naman to dun sa binila namin. Dun sa Home Depot. O yan, shoutout sa mga taga Home Depot. Mga subscriber natin na nanonood. Ano dyan, mga tawag nun. Mga nagbabantay dyan sa Home Depot na mga subscriber natin. Nanonood sila sa mga vlog natin. Thank you at okay naman yung nabili namin ng motor. Ito na. At yun, break in muna ng motor. Bubuhayin maghapon para malaman natin kung talagang okay sa alright. Di ba katagsak? Oo. Oo. Kasi nga pinapalinaw din yung tubig. Kahit maghapon siya patapon muna. Yan, kung mayroon tayo ulit pera, bibili tayo ulit doon, babalik tayo para bumili tayo ng tangke yung 500 liters. Kaso nasa 16K.
na 16K yung tangke. Pero pag-iipunan yun para kahit walang kuryente, mayroon pa rin tubig dito sa loob namin. Ayan, medyo hindi na mahirapan yung asawa ko pag wala akong lalaba dito sa bahay. Ayan. Ayan muli, yung mga gustong magpagawa ng ganito water pump, mga around of Bicol lang, dito naggawa dito si Katugsok. I-recommend ko po sa inyo para hindi masayang yung gastos nyo. Malupit. Talagang iano natin, i-recommend natin na okay talaga yung paggagawa niya. Yan. Mas malalim. Bali 90 feet yung yung lalim ng yung dito sa ilalim. Kasi yung tubo niya na nakabaon 4. Tapos yung pinang deposito ng tubig 6. Bali siyam na tubo yung naubos. Pero yung pinakang lalim 6 yun. Bali 90 feet nga yung lalim niyan. Magluluto na muna ako ng pang-ulam nila. Ayun, hanggang dito lang vlog na to. At maraming salamat, salamat sa sa amin itong tubig na to dito sa water pump. Yung magulang ng asawa ko, si Bianan. Maraming salamat po. Ayun po. I love you all. Bye-bye.